What's up mga karuba? This is again your konyo boy, akong Glenn Repin, English Ilocano Aglalaok. And today, it's a beautiful Sabbath day or it's a beautiful Sunday. So, isi-share ko naman ngayon ay isa sa mga pinagmamalakay namin dito sa Ilocos Norte, ang tourism namin. So, this will be wala si na Govmat at saka wala si na Sandro. Sorry for that. Pero siguro bukas I will share it. Pero this time, alam nyo ba na ang Ilocos Norte ay napakaganda ng turismo nila? At isa sa mga naging turista namin ay ang mga Bex Battalion. Kilala nyo ba sila? Bex Battalion. Oo. Alam nyo ba sa vlog nila, para pumunta sila sa drive-in cinema doon sa Sand Dunes. Pero alam nyo ba ang isa sa mga pinakamaganda na hindi nila ipinakita doon sa vlog nila na yon ay gumawa sila ng kanilang skit. Gumawa sila ng stand-up comedy act doon sa drive-in cinema doon sa Sand Dunes. Doon sa Poway Lake Sand Dunes. Ayan. So, hindi na natin patatagalin pa. Gusto nyo panoorin? Panoorin natin. Kapampangan ka rin? Oo. Talaga? Kapampangan ako. Usually ang Kapampangan, mga magaganda. Oo nga. Pero hindi ako puro. Ano ka? May kalahating binggit, kaya ang tawag sa akin, kapangpangit. Yun. Talaga? Ako tatlo Kaya yung ano? lahi ko. Anong lahi Tatlo lahi mo? Oo, taga Masbate. Oo. Kapampangan, taga Benguet. Ano ka doon? Ano yun? Mas kapampangit. Oo. Kitang-kita naman. Saka, anong tawag mo sa akin kanina? Eto si Lassie, Oh. nabangsit. Ayan. Oo. Ano ibig sabihin nun? Maganda. Maganda, maganda. totoo. Maganda, nabangsit. Sa akin, Ikaw, ang tawag sa'yo, Hello, hello. hanggang dalawa lang ba ang kaya ng mic? Nakakatawa. Pasensya na. Anong tawag mo sa akin? nakababangsit. Anong ibig sabihin nun? Diyosa. Diyosa. Ay, ikaw iba ka. Ano siya? Ano siya? Pag Ilocano, iba kang, ano ka, kitang tabagin nakalukluk me. Ano Ayan. yun? Ano yun? Sabi ko, tingnan mo ang katawan mo, napaka-sexy. Yun. Ano ulit? Ano ulit? Kitang tabagin, nakaluklug meg. Yun. Ayun pala yun? Oo, si ano naman iba? Kilala Ano si- ko? Ano? Kaslaubet tapingping mo. Yun. Ay! Ano yun? Ano yung tawag doon? Ayun talaga, sabi niya, ang ganda-ganda mo, para kang mistisa at Amerikana. Ah, talaga? Oh, ano ulit yun? Ano ulit? Kaslaubet tapingping mo. Yun. Ah, Yun talaga. Ano? dalawa lang yata yung mic talaga. Isa-isang mawawalan. Isa-isang. Ay, okay lang mawalan ng mic, huwag ka lang mawalan ng panlasa. Oo. Di ba? May kasabihan tayo, okay lang mawala ng pag-asa. What? ng panlasa. So, okay. So, ako na lang. Mag-isa na lang ako. Ba't niyo patanggalin din to? Ha? Kuya! Ay, Diyos ko! Isang mic! Isang mic! Hindi. Ang laki ng ulo! Stop! Hoy! Diyos ko, may lalaking squid balls! Akala ko may dumang snatcher. Oo, grabe. Sa Sanjun, may magnanakaw. Alam mo, akala ko talaga kwek-kwek. Nagutom ako bigla. Diyos ko, kung kwek-kwek yan, magfi-fishball na lang ako. Nakakaloka, ang dami kong kamukha rito. Ang dami kong kamag-anak. My God. Tsaka napakasarap pala din sa Sand Dunes, no? Totoo. Sino may-ari nito? Naku, kilala ko ang may-ari nito, mga marudo. Bakit? San Junes Marudo. Galing-galing talaga. Galing talaga nila. Galing-galing ko talaga. Galing talaga nila. Komedyante na ako, no? Galing. Nakakamiss yung po. Pero ano po, sa totoo lang, maraming salamat. And abangan nyo sa vlog namin kasi we will be featuring, of course, ang kagandahan ng Ilocos Norte. Oo, Yes! yan. Alam mo, Abangan ngayon ko lang na-discover na ang daming mapupuntahan dito sa Ilocos Totoo. Norte. Siyempre, ang pangit naman kung pagdating mo pa lang, lampas ka na kaagad. Siyempre, marami ka pupuntahan. Pagdating Isabela na. Ako Ilocos Norte. Umabra ka pa. Sira ulo ka pala eh. Promise, sa dami namin napuntahan dito. Anong mga masasarap na pagkain din pinagmamalaki ng Ilocos Norte? Hello! Chiffon Oh. cake. What phone? What chiffon Oh, cake? Hindi, masarap. Ano? Yung mga natikman na natin. Ano? Ano yan? Bagnet. Bagnet.
bagnet. O, bagnet. Pero meron yung dumidikit sa ref. Oo. Ang tawag doon, ref bagnet. Bagnet siya. Ikaw. Ang specialty ng mga Ilocano rito, kanin. Ang sarap ng kanin. Kahit saan may kahit kanin. saan, kahit saan. Kakabay sa kanila may budbod. Hindi. Tsaka, pero meron ako isang pagkain na ayokong kainin. Ano? Yung puki-puki. Ayoko nun. Ay, oo. Ay, tikman mo, masarap yung poki-poki. Ayoko. Yung isa nga ayoko, dinalawa pa, puki-puki. Ay, poke-poke, ayaw mo? Ayaw mo nun? Ayoko nun. Ako may gustong-gusto akong kainin dito. Ano? Utong. Utong? Oo, utong. Sinakain ng utong dito? Oo! Kain! Sa Maynila, sinisip-sip lang yun ah. Ano ka ba kagabi nakain na ako? Teka lang, ano ba yung utong? Utong yung sitaw. Ah, yung sitaw. Eh, ginanon pa dalawa. Ang galing, na-miss yung mag-perform, no? Actually, na-miss namin mag-perform. Oo, sa sa Actually, and may sorpresa nga pala kami sa inyong lahat po. Ay, oo. Hukayin niyo po ang kinaupan niyo. Si Raul. May pinahon kami Uy, dyan. pero ano po, mga kailyan. Kailyan? Oo. Ibig sabihin ng kailyan, kababayan. Kababayan. Oo. Ano lang po, pakiusap lang po namin. Sana po yung mga video po natin, wala na pong mag-upload. Tayo-tayo na lang po. Tayo na nakakaalam Oo, ha. Okay ha? lang po. Para pagdating natin doon sa vlog, mapanood din. Kasi yung iba din, baka mamaya, di ba, pinasigaw kayo. Eh, paano kung pumunta sa amin lahat? Oo. Nasa harap nyo kami. Basta gano'n na lang po ah. Basta Tapos, i-keep nyo na lang yan. Ate, nasabihan ka ba? Na ano? Bawal po mag-picture. Ha? Kung hindi kami handa. Okay, sa go. Hindi po, pinagbabawalan pong kumuha ng picture tsaka video ang hindi po naka-iPhone 12 Pro Max. Yan. Pasensya na po, Bakit kailangan naka-iPhone 12 Pro Max? Siyempre para malinaw. Para? Para maganda. Malinaw. Madaling i-filter. Pero ang mas bababa sa iPhone 12, sasampalin. Ilabas yung mga cellphones. si ate nakita mo? Ano? Wala. Tinago. Wala. Binablot. So lahat po kayo ay filmmakers. Hindi, mga kaluluwa to, pero nakikita natin. So, Kasi may documentary. Ah, okay. Kaya nag-ano. Ah. Yung iba, filmmakers. Yung iba, makers film. ano yun? Wala, kabalik pa rin ng filmmakers. Filmmaker sa homemaker. Hindi, yung iba nanonood, sumusuporta sa mga nagdo-docu. Tama ba? Oo. Tama. Oo. Diba? Tsaka, alam mo na, iyak ako ng iyak kanina. Totoo? Totoo? Ka lang iyak? Sa documentary, iyak ako ng iyak. Ba't ka naiyak? Bakit? Hindi ko maintindihan, Ilocano eh. Ano ba yung sinasabi? Pero nararamdaman natin, nararamdaman naman namin eh. Na? Yung mga pinapakita kanina. Ano nararamdaman? Nakikita? Ito na pangit na bobo pa. Huwag ko makabobo ka naman sa akin! Ang kapintasan, pag bakla, dapat matalino. Di matalino ako. Hello, don't dare me! Ay! Don't dare me! Wow! Don't dare me! Wow! Wow! Yung mga Don't don't dare dare me me. ka? Anong ibig sabihin ng don't dare me? Huwag mo akong dalhin doon. Don't dare me. Paano pag dito? Don't hear me. Galing. Ang galing! Ang galing, friend. Ang galing mo, no? Diba? O, kamusta na pangingisda natin? Ang galing. Oy, hindi ako. Nagbibenta akong Yakult, ha? Eto, chamito. Ako balot. Sige, balot na ako. Alam mo, sila sino, kahit naka-facial mask, alam yung pangit, no? Wow! Maganda ako, hello! Wow! Oh, cut Tingnan mo? sino yon? Papaluin ko. Sino kamukha mo? Sino kamukha mo? Catriona Gray. Ulo. Sira ulo. Ang kamukha mo si Kat talaga. Kat! Kat. Catriona Gray? Hindi. Ano? Katunying. Andre, ako tapata na. Si Chad. Chad, ikaw, sinong kamukha mo? Nadine. Nadine Lustre? Monyo. Nadimonyo. Hindi, Tayo. nadin ka rin, nadin. Nadine. Nadinggi. Ay, naturukan na. Nading baksya. Pero ito maganda, oh. Subukan yung sabihin yung kamukha ko rito. Kuyog kayo ng mga tagata. Oh, bakit? Mga Ilocos. Sino ba kamukha mo talaga? Hindi. Sino kamukha mo? Di. Gaya mo sabihin yung kamukha ko sinasabi sa Maynila. Oh! Pinagaganyan mo. Kaya ko. Oh, sige, sabihin nyo. Kaya basta. nyo? Kaya ko. Sige, sabi namin yan. Kaya ko. Kaya namin. Ganun ka. Oh, ganun ka. Oh. Oh, ayan oh. Jan Lapus. Ganun ka pa. Oh, Jet Pangan. Oh, ganun ka pa. Oh. Richard Kuhn. Oh, ganun ka pa. Ganun ka. Oh, Jet Li. Oh. Ganun ka pa. Oh. Cynthia Pata. Ba't yun yung masabi ngayon? Kaya nila sabihin eh. Oh, alam nyo, sino yan? Oh, sino kamukha niya?
Oh, yun kayo. Yun Kayo yun. O hindi, pero maraming salamat po. Sino dito nakasubscribe po sa Bex Battalion channel? Ay, salamat! At sa mga hindi pa po, please subscribe. Oo, yun. Maraming salamat po. And thank you for having us Ilocos Norte. Yes, at gusto rin namin pasalamatan, of course, ang Department of Tourism. Palakpakan po natin. yes. Maraming salamat dahil sa napakagandang tanawin ng pupuntahan Ang Tourism dito. Promotions Board. Yes, ang Thank Tourism you. Promotions Board. Sobrang tayo nag-enjoy. At gusto namin pasalamatan, of course, Yung mga nakasama natin. yes, mga nakasama natin. At na ngayon naging jowa na natin. na naging jowa na po namin, uwi na namin sa Manila. Si Kent ba kilala nyo? Kilala nyo, ayan. Anong apelido ni Kent? Di mo kaya. Say no. Can't say no. Akala ko yung isa eh. Paulo ka? Ano, sa pitakong ko yun? Madami tao. Basta, i-text ko lang sa inyo kung ano yung ibig sabihin ng Kent. O hindi, maraming salamat po. Guys, yun na po ulit makiusap namin ha. Please, yung mga videos po ninyo, kung gusto niyo po sa ano na lang natin, panoorin natin sa Pansarili para mas maprotektahan din po natin ng Ilocos Norte. Oo. Diba? And we can attract more tourists here to come. Yes. Or sa Oo. mga kanya-kanyang bahay nyo, pwede yung ikabit sa TV, magpa-entrance kayo. Ganun. Uy, Bex Battalion showing. Now showing. Hindi. Tapos mapapanood niyo po sa vlog namin na ang mga kagandahan dito sa Ilocos Norte. Yes. Mula Pagudpod hanggang sa Dito. pababa. Oo. Yes. Ano hanggang dito? Hanggang dito. Kasi malayo pagudpod, di ba? Gumanito kami. O yun, mula pagudpod hanggang dito. Ang papanood nyo po, yan. Saan galing sa Pagudpod? Pagudpod. Pag bumaba ka, iba na yun. Ano na? Pagudpo. Eh, Ang layo kasi. Oo, grabe yung pagudpod, no? Grabe. Nakakapagod pagdating mo doon, putpud na yung puwet mo. Oo, kaya nga pagod ka na, pudpud Uy, ka pero pa. maganda. Pero Maganda maganda. talaga. Nag-surfing tayo Oo, doon. saka Yes. roller coaster kami doon. Walang Ha? roller coaster. Hala na, saan ako napunta? Sa Santa Rosa ka na po. Ang galing na pagudpod, may roller coaster. Tapos, gusto natin, ano yung thank you sa Ilocano? Agyaman! Ay, Agya. Agyaman. Ito kasi agyawat. Ito, Agyangit. Agyangit. Paano? Dito sa Paway, paano yung ano? Thank you. Paano yung... Agyaman. Agyaman. Bakit? Hindi kasi yung kamag-anak ko sa Pagudpod eh. Ano? O ganun din yung thank you. Oo. Ba't iba ba thank you doon? Hindi, oo. Paano yung thank you doon? Thank you. Ha? Social kami dun eh. Wow, English eh. Wow. Ganun din. Agyaman kayo. Kayo, kailyan. Oo, agyaman kayo. Agyaman Kami. Agyaman kami kailan. Kailyan, agyaman kami kailyan, ikaw, aghirap. Kami agyaman, ikaw, aghirap. Agyaman kami, kayo rin. Ganon. Hindi. Hindi. Mayaman kami, kayo rin. O kaya agyaman tayong lahat. Ayan. Diba, yan, ganon. At dahil medyo Ayun. napahaba na po kami, Oo hindi nga na, eh. hindi na po ipapalabas yung ibang docu. Hindi, maraming salamat po ulit. Thank you. My name is Chad Kini. Ako po si Lassie. At ako naman po si MC Moa. We are the Bex Battalion. Thank you guys. Ilocos Norte! I'm in! Thank you. Bye everyone! So ayan, sana nag-enjoy kayo. Nag-enjoy kayo sa shinare ko na video. That was the Bex Battalion. And maraming salamat sa kanila for promoting Ilocos Norte. So ngayon nandito na kami sa Drive-In Cinema. Kaya manonood na kami. Pero bago kami manood ng bonggang-bongga, gusto namin magpasalamat sa lahat. Of course, sa Department of Tourism. Yes, sa Tourism Promotions Board, good job. Yes, good job. Maraming salamat. Thank you so much. Yes. Napakasarap ng 3 araw namin bakasyon dito sa Ilocos Norte. Yes. Yes, kaya naman lahat kami ay Ilocos Norte. I'm in. And guys, maraming salamat ulit. Agyaman kami kailyan. Intayon, Ilocos Norte. Maraming mga bisita ang Ilocos Norte at mga turista, lalong-lalo na noong
pawala na. Ay, yung mga times na akala nila mahirap mag-travel papunta rito sa Ilocos Norte, pero hindi naman. Carry lang. Okay? So, maraming salamat sa mga nanonood lang at hindi pa nakasubscribe. Mag-subscribe lang kayo and feel free to share. Ayan. So, sa ngayon, wala pa muna sina Sandro and sina Govmat, sina Sir BBM, sina si Ma'am Sara. Pero this time, ano naman, total Sunday naman, it's a family day. So, mas maganda pag maganda yung vibe. Parang chill lang. Good vibe, chill vibe, Sunday vibe. Okay, maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe kayo para sa mga notifications, para sa mga updates ni Apong Glenn. So, just click the notification bell. Yun lang. Wala nang iba. So, once again, this is again your Konyo Boy, Apong Glenn Rapin, English Ilocano, Aglalao. Peace out. Bye-bye.